Ito ay naganap sa Iloilo City. The payout period that we were talking about are starting November 7, 11, and 12. Very specific. And may mga 16 na barangays na sa Iloilo City and 14 na barangay officials ang kakasuhan namin, magsasampahan namin ng complaint ngayong araw na to dahil sila yung supposedly pagkatapos ng payout, pag uwi ng mga benepisyaryo, kinuwers nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung payout. Ngayon, may 14 tayong complainant rin and pare-parehas yung kwento nila. Sa 10,000 na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000 pesos. Very consistent yung stories at yung mga individual, hindi sila magkakakilala dahil galing sila sa 16 na barangay at yung kwento nila pare-parehas. Yung mga perpetrators, supposed perpetrators are barangay captains, barangay kagawads, barangay treasurer, barangay appointed officials. 14 yan. Sa kwento rin nila, matagal na nangyayari, sabi nga nila sa kanila raw nung COVID time pa. Pero ngayon, nagkaroon ng massive na complaint kasi dati, ang kinakaltas sa kanila, maliit lang na porsyento. Kung 10,000, mayorya no naiiwan sa kanila. Pero ngayon, binaliktad. Medyo pinilit silang kunin yung mas malaking porsyento.